Manila, Rock! Pasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYAZ, Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 4:56. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna nga mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Aksyon Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga aksyon reporters kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Aksyon Radio Philippines Standard Time, alas 4:58 sa liwat. Mayong hapon Bacolod, mayong hapon Negros Occidental, Oriental. Ang aton nga mga suki nga tagparabati sa tabok sang kadagatan, isla sang Panay, ang probinsya sang Guimaras, Iloilo, Capiz, Aklan, Antique, part sang Palawan, part sang Masbate. Sa kuto barabutan sa aton sining nga serbisyo, broadcast sa Aksyon Radio Bacolod. Liwat kamo namon nga ginaabi-abi. Welcome sa inyo palatuntunan, Aksyon Report Afternoon Edition Martes na presentation. Petsa 27. Liwat naman naton nga manging kabuylog ang bilog naman nga puwersa sa aton news team. Sa pagdulong naman sa pinakaulihi labas nga mga balita sa tagsa nila sini ka mga areas of responsibility. Mga balita nga inyo mabasahan sa pamantalaan lokal. Buwas una na ninyo diri. Mabatian sa inyo palatuntunan, Action Report Afternoon Edition Martes nga presentation. Updan kita sa aton siring nga mga technical partner diri sa studio ay Master Control sa technical side. Si Broadcast Engineer Nelmar Madera. Opo diri sa aton nga IT expert, Sir El Ray Dotilios. Transmitter sa Control Tower, Barangay Talok, Siyudad Sang Bago, si Broadcast Engineer Bernie Villacanas, ang Batang Suay. Sa ngalan sa inyo regular nga angkorman sa siringa palatuntunan, Lover Boy Action Marlon Hinabaya. Talos lang kita gyapon diri temporaryo. Sa iya palatuntunan, ako naman si Action Eric Magbanwa.
Op din ninyo ako sa labilin isa ka oras nga pagpangalagad sa inyo palatuntunan. Ano ang mga balita kabatayan nyo? Report gikan sa ato sining nga mga patrol unit reporters. Balita sa New Government Center, Dalon, Dugay-Dugay. Action Dale Sarasar, pila ka barangay sa Bacolod, ging kakas ang mga basketball ring. Suno sa Task Force Disiplina. Oy, amo nyo sa barangay Panokoy, nagligad pa nga tuig. Ginpakakas niya sa amon barangay Kapitan Yolanda Bibing Noble. Ang mga basketball court or basketball ring sa amon nga mga puro kay baw ang kabataan. Way gid kadudlaan bisan nagatimbuok ng kaso sang COVID, hala pa ka basketball. Nagligal pa nga tuig, ginmando ni Kapitan Bibing Noble sa amon nga mga tanod nga libuton ang tanan nga purok kagkakason ang ring sang basketball. Para nga hindi na makahampang ang mga pasaway nga mga kabataan. Tingin na dilian nga daan na. Tutukan tari sa atong siring nga pagpangalagad. Ang balita pa iban sa nasyonal DepEd target ang Agosto 23 sa pagbukas ng masunod nga school year. Dapat lang piloto patay sang maghugpaas ang helicopter sang Philippine Air Force sa Bohol. Sa pinakabahin, Sandra Cam, anak sinikag 5 pakaiban ginisuan sang mandamiento de arresto o kon warrant of arrest. Sa kaso nga murder kag prostrated murder, kag okta nanawagan nga palawigon pa ang MECQ. Sa NCR Plus sa isa pa kasimana kadaw ara gyapon mabatyagan ang pagtimbuok sang kaso sa COVID-19 sa National Capital Region. Unang report sa Patrol Flash Report with Action John Diaz. John, please come in. Tiklo aksyon Eric ang isa dari ka 27 anyos nga lalaki sa gingkasa nga bypass operation sa station number 6 sining mga tunihon sa Tubang sa isa ka abortuan along area sang Rizal Avenue pero yung lugar sakop ni aksyon Eric sa barangay 40 sa Sulad Mansang Bacolod. Ang ladakpan si dari lalaki tapos may ara sa gingamit nga motorsiklo pero ga-identify padri ka kapulisan kung iniblang pagagamiton bilang evidence o kung ibilin ini mismo sa ila lugar. Kay actually ini na-consummate na ang bypass operation sa Tubaman mismo sang isa ka dormitoryo bra nga ilagi na tiniran o kung ilagi na dumala aksyon na Eric. Kaya mo ang nalakpan na tag-iya sang dormitory mo na? Hindi pa ma-confirm sa police kay actually bago lang ang iyang ngalan may ara gali changes lain naman ang iyang real name sa compared sa una na iyang ginpayag. Pauli ang abid sa mga otoridad siya did ang bata pero sa ulido siya ang nagpakilala nga hinablos na naman siya no sang nagadumala sang isa diri ka dormitory action Eric. Tiya madari sang police action Eric ginapatalag ya pang polista. At yung bali police captain Layo Estopa, siguro check din nila ko na ang identity agad sa ni. Kaya adri naman sa may dalan nga ginkandak ang bypass operation. Doon ako damo sa siya, baka na-recover siya dyan? More or less, mga elongated plastic sa shady, sa mga elongated, sa mga plastic sa isang suspected shabu, pero ang iya sa ring estimated weight, kag ang value ya, i-check na to garon kay kilohon, ila na gamit abi ang digital weighing scale sa mga magagmay, gid nga mga pagkabutang action. Pero kayo na nakita natin dito, may mga anom ka mapalaba nga sa say, sang illegal nga droga nga na-recover kay ang informasyon sa mga kapulisan inihimo ya duso lang lang illegal nga droga kung may mga parokyano sinadra no ilabi na nga ti ang mga areas actually diri sa may Libertad nga sakop mong panawag din Libertad area lapit naman gid siya sa may bagsakan pero ari lang si along Lizares Avenue ang bypass operation gani alagyan ng geda sang Dalanon Action Erika.
wala labot sa mga illegal nga droga, may isa ito kayo na ka-improvised tutor nga na-recover ang aton nga mga otoridad and na-recover Manila ang 500 pesos nga marked money nga muning daging gamit sa pagbakal sa illegal nga droga. Matok sining subject ang identity ito kayo na initially kilala kay Nino Genesis Polidario. Nino Genesis Polidario Action. Nino Genesis Polidario. Yes. Pero hindi naman totoo yung ngalan? Amo nang gina-confirm pa kay Nino ning una-una kag may mga name nga sugpon pero amo nang nakabutang na sa inventory report. So most likely amo gini ang dalon o kung ginadalaya nga ngalan Action Eric kay amo na digin na balhaga sang kapulisan silang inventory report Action Eric. Oh, bin pa na. 27 pa lang ni nga lalaki tapos doga ano man na buko doon man Action Eric no ining lalaki mismo. Okay. Amala, ang dugang karon ni Talye kag ang interview naton diri, kay Police Captain Luis sa pamantay mag-action diri sa Gapon, sa Action Radio Bacolod. Flash report sa patol, ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. So nasa sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Salamat din sa Flash Report Action. John Diaz reporting live sa Rizales Avenue. Dala sa May Libertad area. By bus operation ginkasa sa Police Station number 6 led by Police Major Leo Estofa. Resulta, dakpan si Nino Genesis Polidario, 27 anyos. Ang unang report nga kuno bata sa tag-iya ka dorm. Pero dahil nag-twist naman ang balita nga kuno pa kaisa ka tag-iya ka dorm. Ibaloon ta na karon ang kompleto sina nga detalye follow-up report ng Action John Diaz. Saya sini nga parambaric report sa aton sini nga pagpangalagad. Muni nga hanos ang COVID-19 probaw nagapangalit hanos man ang mga drogista sa syudad sang Bacolod. Di kahapon na kaso sang inkwentro sa tunga sang mga nagabaligya sang droga. Sa area sa diin natabo ang bypass operation sa Lizares, Malaspina, sa may Malaspina Street sa Barangay Villamonte. Di resulta, isa ang patay, isa ang pilason. Matapos kati nagbato sa mga otoridad naton ang ining mag-live-in partner nga sakay sa isa ka puti nga Isuzu Fuego nga nagbunggo man sa isa dira ka 10-wheeler nga nagaparking sa igad sang dalan. Mga 2.5 million pesos. Nabilis ang Shabu, mga 380 gramos mo. Sang Shabu na recover sa ila. Ang bili ko sumahon mo, mga 2.5 million pesos. Ipatay ni ang babae. Nga live-in partner sang lalaki. Ang lalaki mo to si Xavier Luis Rosales, ang iya live-in partner si Hilda Trujillo. Taga Barangay Bata ti si Trujillo ya, patay ni. Ang lalaking live-in partner ya pilason taga kahapon ginoperahan na daw sa may Corazon Locsin, Montelibano Memorial Regional Hospital. Ang lalaki ti medyo nakasurvive. Guardiado sang operative sang RDEU kag sang taga police station number 2 nga mga PNP personnel. Ti kahapon man sa ugto ginkuha ng bangkay ni Hilda Trujillo sa iya sining pamilya sa Barangay Bata. Ini mga hapon ginpasaka man ang kaso nga direct assault kag paglapas sang Section 5 kag 11 ang paghupot kag pagbaligya sang ginadilian nga droga in violation sa Republic Act 9165. Matok sa kay Xavier Luis Rosales.
Bali sa idalom, ini sila sang Divina Gracia Drug Group. According sa information nga nakuha ni Police Lieutenant Glenn Soliman. Dali lang kay magina-follow up ang aton patrol. May isa naman kasunog nga nagluntad naman sa isa ka barangay diri sa Bacolod do kahapon sunog man sa Purok Nipchon. Mga 53 to kabalay ang totally damage or ang nasunog. Isubong sunog naman sa isa ka barangay. Sa information naton, barangay 23. Yari liwat ang pag-responder sa patrol. Redaksyon John Diaz sa siling sunog sa barangay 23. John Piscarin. Action Eric ang patrol corona going diri sa area mismo sa barangay 23 diri man sa sulod sa Bacolod sa mga prebagong sunog nga naguntad sa gid mga tinihon ang pinakauling update report nga ginadulong sa Bureau of Protection Bacolod isa ini residential fire o kung sabi ka puloy-an nga gintupok sang kalayo. Action Eric pero di pa nato ma-confirm kay kung nato lang tawon palapit kita sa area pero di ka damol sang aso naman kita naton do kahapon do kaangay man ang precaution sunino ilabi na ini lugar. Action Eric medyo kitid na di mga panimalay ang dala na mismo man squatter kadya makabig may mga informal settlers gid man no diri nga area. So di matulog kita doon ga ito man ang aso sa gyapon gikan diri sa aton nga area nga ginakamtangan no. Few moments from now malapit yun sa lugar naka-move out na naman ang aton nga mga otoridad. Ilabi na action na rin ang mga bombero sa Bureau of Fire Protection ato dito sa area. Kung makita naton ligom sang kadulom ang kalangitan malapit sa lugar dira kay kataas na sang aso no. Action na rin ang report sa lingkod na bago ginamang ikipanabot sa BFP Bacolod ini sa residential fire diri sa area sang barangay 23 diri man sa may surad sang Bacolod. Action Erika pero kay kompleto nato ni nila nagway nato diri sa sitwasyon dira sa lugar pagabot naton siguro within 2 to 3 minutes or 5 minutes. Action Erika malapit dito sa area mabalik kita maplastar lagi kita ka pod diri sa aton nga patrol sa gyapon. Direction Papang Nixon flash report gikan sa patrol ang tagribot sa Bacolod. Action John Diaz sa aksyon sa Bacolod. Action Rad Sa balita, una sa aksyon. Salamat kay Redaksyon John Diaz. Malapit na nga patrol to sa barangay 23. Sa din gin report kay man nagtuhaw nga sunog isa ka puloy-an. Bagabay pa nga isa lang. Kay kahapon niya 53 gito ka mga puloy-an ang ginabisitahan kakalayo. Subong ara sila sa GR Torres daw. Gin-house temporaryo ni Kapitan Rosini Distrito. Kag naghatag na ang syudad kag barangay sang inisyal nga bulig. Ang pila ka mga opisyal sang aton sini syudad kag sang aton sining Congressman Greg Asataya nagpulo pa masyar man da kahapon. Nakitaan ko ng presensya ni former Congressman Albi Benitez sa lugar sa nasunugan. Di mas maya makay makitaan niya man da bisan paano basi kung maka-extend man da sa bulig sa mga nasunugan. Kalamidad niya mo ipahigad na yang politika. Kung sino man da yang kilala nga tao kag politiko nga magkadto sa lugar. Ginasigahom naton nga mga bulig sa mga biktima na sang nasunugan sa Purok Nipchon sa barangay Singkang. Ano pa tani kay na ipakomisyon ta kay aksyon dyan kung kamustahon ta tani ang ila sila nga tulog kagabi. Kung nakatulog man sila sang maayo, nakabugtaw man sila aga pa nga in kondisyon. Puti laban sa pagbugtaw ni kaya kondisyon ni. Di pa balaya tulog mo, hindi iya balay mong gitulugan mo. Ano pagtulog mo kayo ng upos ang kalayo? O pagit kita kabalo kung ano ang ginhalinan sa kalayo mo. Kakawin kay sino gito balay, kaya tida duhato ka balay ang duhato ka persona ang ginhingadlan nga daw dito ginag-originate ng kalayo. Muna gani sila ito sa mga nasunugan, si Kapitan Distrito pa, bayo pa bisitahan ka 5 beses ang kawatan hindi ka lang masunugan.
Kaya pati tanga tikis balay mo, kung di balason, pag hindi makapalagyo, dala pa sa sunog. Gabay pa ining sunog sa Barangay 23 kag ginrespondiran. Gabay pa nga mapalong dayon sa aton nga mga firefighting unit. Kaya mo pa nga daan nga daw nagatagiti ang init. Tugangan pa sang kung kaysa may paman pa nga pagbulumadlos tupoy-dupoy sa hangin. Abaw, nagasalig man ang kalayo, daw kadasig man sa naragan niya. Muna nga sa aton nga mga pumuluyo nga nagapamati, specialmente sa mga squatter area, likawan, tagid ang paghuluhampang sa kalayo, mga lighter, posporo nyo, ipalayo sa kabataan, kaya basi mahampangan, ka magdabok-dabok ta, tubos gigamutanan, kundi malason. Ining nagasulo sa blay, man ko isa sang kurinti, nagapulo pang awat, bla. Likawan tama na kay kung kaysa dira man gahalin ang sunog ang sulo sablay kag pulo pangawat sa kuryente bahaw wala ka gusa kung squatter di mo gid man malikawan managahimo gid man sang tulo tanday sa kuryente nila mong tawag ba nila nga jumper dili na kung kaysa ang delikado iti kuryente na ya ngali mag-init ka maglunay dabaw. Kung nagainikit-ikit ang balay kag himo man sa light material baw. Da kadasig lang sang usap kag lamon sa kalayo. Igo sa magunta tuway ng struktura sang balay mo. Kung may nabilin ti siminto na lang. Muna nga likawan tagid ang amon nga mga sahi sang trahedya. May pa nagani bagyuhan ka. Atop lang yung makakas. At least may gamit ka para masalbar. Pero kung sunog di malason, ang masalbar mo, sulo mo lang nga isok-sokon sa lawas mo. Speaking of sunog, tinagbaha man da. Ang mga good Samaritan nato, ng aton nga mga pumuluyo kami mga kaya-kaya, kag mabinuligon, nagdulong dira sang mga used clothing. Isa na dira ang Aksyon Radio Bacolod. Aga pa sang banwa nagdulong nga bilang sang kinarton-karton nga mga used clothing. Way man nagpabaya ang akon nga mga kasimaryo sa barangay Pahanukoy. Da sa may mga kulunan blada. Natipon-tipon man sila sa mga used clothing. Kag ang ibanda nga may nagabanigya ni negosyo sang kalan. Ahay tinaghatag man sang kalan to sa mga nasunugan. Bisan bulubutangan nila nakauling da kag luto-lutuan. Ay, puwerti, no? Salamat kita sa aton nga mga kasimaryo, sa Pahanukoy nga naganegosyo sang kalan. Bisan paano nakapalabot sila sang bulig, bisan kalan lang. At least may lutuan ka. Panawagan to ni Kapitan Distrito to mga bulong kagata sa kabataan. Kito kadamo kito kabataan gagmay nga ginapatiti pa. Amo na ngati ang opisyal dira sa barangay sang panok asang barangay Singkang way man gagapabaya sa ila obligasyon. Amo na ngati mangayo man sila bulig sa syudad kay hindi man masarangan sa barangay kun bulig la bagabalat iti may to kina sa interview to kang kay kina sang aga do manghatag man sang cash assistance ang syudad depende sa extent sang damage sang balay mo. Ang totally damage bati ko pila to 10,000. Ang partially damaged daw 5,000. Ang dagulo gagmay lang na sunog-sunog lang ang mga porson sa balay nila. Daw pila to 3,000. Depende na sa pag-assess sa atong nga DSWD. Kaya sila na ang may otoridad nga mag lantaw sa sitwasyon kung sino ang dapat tagaan sang bulig. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 5:19 na. Magabalik ang inyo siling nga patuntunan when we come back. I-check na ang balik ang report na Aksyon John Diaz. Pagkatapos lang sa ato importante nga mga pahibalo.
Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Action Radio Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Action Radio Bacolod, number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Action Radio Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Action Radio Bacolod, number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Action sandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanan tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon Action Radio Bacolod man sa gihapon padayon Action Radio Saan ang aksyon? Naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Balik din sa ito sa napapalakad Action Radio Philippines Standard Time alas 5.23. Lista balikada sa Action John Diaz sa Siling Report. Sunog sa Barangay 23. Action John sa Patro Tupis Kabak. Action na Eric Ron na patro sa gihapon live nag-report rin mismo sa area sa Barangay 23. Driman sa sunod sa Bacolod Siling sunog nga naguntad sa Sriman hapon kung nakita nato diri sa atong live feed. At gyapon padayon ang pakikagaway sa aton nga mga otoridad na binas sa mga bombero. Okay. Diri nga sunog nga naguntad no makita nato diri sa atong ginatindugan aperte ang puok sa gyapon sang aso. Kadamol and then damo na gitang kahit sitwasyon kapon do kadamo sa kinahanglan nila nga pang sugpon aksyon na Eric. Gamay ang iskirita naman da. Okay. Okay na pa? Ang mga pila na kabalay? 30 minutes na doon kabalay? Mga 30 minutes na doon kabalay. Ito na balay na doon? Balira, yasin, Sir Balis pa, Merle?
Valera ka, Sir Vales family, Sir Vales. Valera ka, Sir Vales family. Pero din ko na nagsugod ang sunog. Sa balay mo ko na sang Valera family. Valera family na talaga. Oo. Pero ang kapagaton sa kalayo, parating lang. Ako rin parating lang eh. Sige pa. Eh, di nagsugod daw. Sa likod sa ginabalay. O sa babaw, may babaw. Pero pag ibuwas sa kalayo, ka-golfinan, ka-nasun sa'yo, diba? Damo pa malay da? Ano? Okay. Sige. Damo pa malay dyan da? Damo pa malay da? Actually, mga balay diri ka, ngay gidikto kahapon, ikipanay, sila tala, no? Ang mga kuloy, diri sa lugar, Action Erika. Ako na ito nakitaan gani, sa area, ining nga kuloyan nga karon ginapapisitan sa tubig sa mga bombero, duwari siya kapanalgan nga balay. Okay. And then, ang tupad niya sinidre, upos na gintupok sa kanayo Action Erika. Okay. Wala na even ang iyang mga pader sa palibot, ang iyadri mga balayan, upos nga bangod siring nga sunog nga naguntad siriman mismo nga hapon. Okay. May harap may nag-ibwal pa nga nagkalayo. Ilabi na diri sa isa kapulian nga ang one story, di ba nga balay? Amo ni ito doon na kay Valera nga balay Action Erika. Amo ni ang may mga may nagagwa mga kalayo, tubtob. Sini nga mga tunihon, Action Erika. Okay. Kinapakita ko direct kay na may diri sa area mismo nga sa gini ang kapasite, no? Sini nga naguntad nga sunog kasi nakakita. Ang problema diri kay kinaranamon magpalayo sa area, kini mga live wire pala, may mga linya ng kuryente Wire pa mapatay. na nagkautod na lakot sang kalayo na sunog Action Eric, no? Okay. Amo pa ang problema nga ginanato diri sa kanto ni bombero, then may kabudlayan Action Eric, no? Magkakabit si Manong kung ano diri kay na pinakaunang sitwasyon ded pagabot nila sa lugar diri kasi ang ginatudlo diri nila nga ginalinan sa kalayo ang balay mismo ni Valera Action Eric, no? Kung makita natin, medyo klaro-klaro na, kumpara natin kay ina, mga duwagin ni Kapuloyan, nga rumsay, duwa kapanalgan, upos, ano ang tabo kay ina, din nga ba ginabalay ng grupis ang sunog? Amo na yung sunog ang balay niyo. Kasi na balay na? Kay sila ni Valera. Anong ngalan niya na? Kay Elsa. Elsa Valera? Oo. Ano nga, magsabi nga ginalamin mo nga ginalinan, hindi mo nakita ng kalayo. Hindi ka lang mong gaso. Pagkaso, pamangkot yung umaga, sabi nga yung balay nasunog. Yung basang umaga niya, wala. Paglili ko, kakalayo ng sunod. So, din tampin. Sa sunod ang ilang kusina, kakalayo na sa kasiyaro. So, gini, ginangangagaw na mong basya. Sinapatay naman doon sa mabaw, lumulbog, hindi man ano. Ang dalom na hingagaw, pero sa mabaw, Sabi ka kakalayo na mabaw. nabot na Uli ako, Anong may para may panamauan ka? Wala man, kung sila nagigari ito mga song, nagigit ang upod yung gaso, nagtulog nga lang pa ko sa bangga, patulog na. Nagkalayo na, may kalayo na, mo naging agaw na mo patay. So ang tabaw, sabi nga hindi mapunggan. Hindi na mapunggan. Nagkauntin ako ba niya, lumpat yung dagat, pagwa. Bali na buksan niyo pang balay. Bukas na daan, para bukas na. Sige, basahan niyo lang tubig. Basahan tubig, nangagaw na mong takya. Hindi may nga napunggan ako dapo na yung kalayo. Ano ta? Fake lang? Gag-ground ng kuryente? Oo, gag-ground ng kuryente. Pangaskas ng tubig sa kalayo, pulpi lang sa nagtutulog. Buwan pagid. Linupog na mo. Oo, linupog na. Mga gamit, anong mga gamit tulad daw? Mga, ang sabi sa dadom mo, yung mabalong sa babaw, ang sa dadom niya, mga sa kusina. Pero antes, anong may nanimaho? May ano man? Well, kung noon, mabasa na nagugulpi na nagkalayo. Oo, nagkalayo. Nagdaga ng kalayo mo, no? Sus. Kaya ito ko nagbuwa mo. Nakita lang yung gaso, nagdaga ko dito yun, no? Tapos ang tupat balay ninyo na nabot pag inyo? Oo, hindi na lambot pag ina, kay gabi ng kalayo, hindi mapunggan. Kay Elsa Valera, iya tumalay sa piyak. Take ko ng sugod. Kasi rin balay diyo. Kay, ano nila, sila na ni Quadra. Ano nga ni Quadra na? Kay, nang ilang ni Belen. Belen, ano? Quadra. Quadra. Ako sa tupad din, kanasig lang, ginlambot yan. Oo, nasa yung gabing kalayo, nadako na kayo, hindi na mapunggan. Yung kamoy kiriting mo, ano tanig? Yung mga naman mapatay, hindi man kami maulamit, eh. Oo. Hindi kami ma... Wala kasi ang aras sa kabalay niya, timintado, layo-layo pang distansya. Oo. Galing na bibili ng ano, galing mga pagkakas nila. Mga pila na kabalay na lantaw yung kinanga doon na sunog man. Amo na niyo, duwa na niya mo niyo. Ang suwa ni Amo kabalay. na duwa, tupad lang niyo. Eh, nanong ka nila gapok lang? Galing na ako na minupok mga kulintin mo. Kulintin na minupok na matyan.
Okay, pero meron ko ano ko na dyan, dito ko na lang dagat ko pagwa ay bakit makurinte ko. Pero karasig lang. Kasi gabi ng kalayo, gabi ng kalayo, gabi ng hangin mo, gabi ng kalayo nga nagdasig yan nga. Light material sa ano? Ang light material nila Oo, ang kapiyang ng kalayo, light material sa ano? Dasig ang magkaon ng kalayo. May nasalbar sila kay Nasrod. Mawa na ng mga tao, mga yabata nila, yung mga kabayo, uruway na gitiro. Ubo na yung mga kapag yung mga gamit, ubo sila uruway na dito, ubo sila. Ang diri sa kapadyo. Ubo na nila sa mga gamit, ano yung Mamatay, salbar. Oo, salbar mga kabataan. Oo, tayo nyo lang ubo. Nung kay Nadir, wala ka ba? Sino nakaresponde ang mga bombero? Ha? Kasi ba na sila nakaresponde? Ano mong diba, ang mga Oo, kasi ka ba yung buligan nyo diri kayo na? Lagi naman yung mga patay. Hindi yan yung bumbiro yung dali. Hindi kasunod mo. Sa kadamay ito, hindi ka dali yung bumbiro kasunod mo. O, hindi di kasunod yung bombero, kaya kinita. Hindi ka na. Oo. Ano nga lagyan? Anong alam mo ka din, no? Gipo. Rodel, ano? Octavio. Octavio, pila na may edad? 45. Ano di ka purok? Purok may nang panon. May nang tao. Nung Rodel, thank you, kid. Si nung Rodel Action, Eric, sa diri kauna, kung nakakita, sinigladuntad nga sunog. Dari sa Purok May ng Panon, Barangay 23, Sulad siyang Bacolod, no? Sini ka matanion, kung kita na ton, ang aso, nubo, gagmay na lang gid, o kudutay na gid lang, why na sa masyadong nga nag-iibwal nga kalayo, doon na may mo, abi, under control na ini, sa nga ton nga mga otoridad, galikit ko ng taon na to, noon, duha ka balay, ang isa ka balay nga gidigtogin ang kay Balera, aksyon na kinitudo, dari nila nga, dari nagalin ang kalayo, kita na ton, upos na, why naman na bilin mo, bisan ang sin nila nagkaralunay na. Ang ginmensyon nga bilin kwadra, may nasunog mo ni Balaya? Yes. May ginmensyon to kay na nga Sir Bales, ano to yan? May balay man siya nga nasunog da? Ako pa lang confirm natin, pero ang balda rin ni Rodel, bago ginamang kay Elsa, kay Bilin, amo nga mga balay mismo din, no? Elsa Balera, kag bilin kwadra. Kag Bilin Quadra, action Ereka. Okay. Amo na nagaliki, medyo, hindi kami ka, May nga swerte kay iya balay da ni Elsa, daw agad maupos na may mga bilin-bilin pa, no? Kita ko di sa video mo. May harap pa bilin-bilin, pero kaya ang ground floor yabi, simentado ang palibot mo. Okay. Concrete sa yabi, pero kaduha nga panalgan, may bilin, action Ereka, plywood, kag kahoy, okay, oo. Pero may mga bilin-bilin pa, pati hindi mo na napuslan, guro da? Away na kay bisan kini sulod sa iya balay mga computer nila nagkaralupok galeho nagkaralupay nga aluminum. Ako may mga baga-baga pag ito sa may balay ni Valera to ang pundasyon niya na na rusdak no sa kadwa nga panalagan sa ila balay nagusmod why nagitsang may nakitaan kita dere nga nagatindog abi action na Eric no pigaw ko rin pundasyon niya kay kahoy bala? Kahoy man lang. Okay, abi ko kahoy man. Tapos, nagkaraupos, mamala akson ereka. Ama ng rason kung nga, siguro dasig, no? Nga na tupok sa nga kalayo, akson ereka. Kay, bigla mo, anakon mo, sining nga balay, ni Gritulo na kay Quadra, sa likod, sining may harap, pag nga, isa ka two-story nga balay. Basta mo nang yan, Sir Bales, ne? Posible. Pero i-check natin. Pero yung balay na siling mo, wala niya madala sa sunog? Actually? Wala madala sa sunog ang nang balay ka na-mention mo? Wala. Timayo lang, gid? Oo, wala saya na lapot, gid. Sa pila ka mga residente. Okay, madali sa lugar. Amo na yung isa kabudayan pag gid, kay kaangay dito kapon. Ang lugar, di ba nakasulod ang salakyan, pero in terms ng bombero, hindi ka labot diri sa area mo. Hindi ka na lang panilay pang supon-suponon ang mga host bala nila. Supon naman. Oo, para makalabot diri. Bisan mabalaton din nga, bisan magdupak ka kalabot. Pero ang bombero, hindi di ako ng fire truck, hindi di kalapot sa may area mismo. Okay. Tuning fire scene action na Eric, no? Ibaan rin mga residente, aras babaw sa atop, nagataklas. Bumayo lang nga swerte, kayo na-control dahil ng kalayo dyan, no? Oo, under control na niya siya, kung lang taon na to, pero confirm na to, karoon ko na ng oras, during declaration. Kung wala na ma-control ang kalayo na ba, si kung damo pag halitan man. May mo kay Miara din mga tupad balay na may mga light damages lamang na lang sabi. Pero hindi tanan action, Eric, no? Ang natupok sang kalayo. Ang ginaubra diri ka mga bombero ining ang duha ka panalagan nga puloy-an nga sa tubang ginapapisitan nila no sa nga tubig kay basi ba magkabilin pa talaga mga baga na magtugas ang kalayo. Di man siguro nila ini antes sila magpatigan sa mapping operation malimpyuhan gid nila
Ang nang ginakuha mga picture ng video na nang balay nga no sunog na sa tupad sila daw masunog no. Waay. Are, ay gindi. Oh, concrete na yan, no? Concrete yung sa up and down. Okay. Metal inisa. Amo na bintaha ko ng balay mo simentado. Oo. Oh. Pero yung mga sa kalaban, Andre, maayo lang ni nasalbar sila tanan, no? Kilway sila. Gani. Aluwas sila katalagman. Wala diri sa may napilasan, Action Eric. Isa pa na. So, pamati ato kini si Rodel, ang ambal gani. Uno na hindi pa mapati nga may sunog mo. Napatay pa na, ano subang patay ng kuryente sa ilad ng lugar? Patay ng kuryente. Actually, dari ko sumangan sa poste. Oo. Nakapalipod, wala di live wire. Amo na ayo dari nila ka mga otoridad na to, labi na sa mga bombero. Sa mga residente, nga oras pag-abot sa mga bombero, bala, pwede sila kapulo pahiga-digat, anay. Kaya para ka ulag sang tawhay, kaya dali-dali man kagiyo ang atot ng mga otoridad. Kaya kung cases like this one, medyo daya mo sila mag-penetrate, nagalapasulod sa mga fire scene. Gani. Dugangan pag-action, Eric, nga kadamo, no, sa mga nagasugata pagid sa ila. Sino yung kapital sa 23 na dyan? Lipat ko? Ako nalipat man, pero lalaki na din kapitan nila eh. Oo. Kapitan yung pitay? Si Parlan, Kapitan Parlan. Kapitan Parlan. Oo. Si Kap wala ka de? Kagawad, wala man din kagawad. Ano nga lang, sino tumari sa kagawad din na? Wala ka. Hindi lang, okay, sige. Thank you, Pitay. Access sining matunon, ongoing diri sining ang ginapatigan nila nga mapping operation at sa aton nga mga otoridad. At least na nasalbar salbar. Unlike sa natabot yung sinipson kahapon nga ba kadasig lang. Malabay pa na yung mga yes, actually, malibot ko sa may tiyak mo sa delikado sa mga live wire niya. Feeling ko is lang ko ni ang aton nga okay. Okay, aliti isa pa balay ang opposite ang two-story, no? Balay Action Eric kung nataon naton, no? Ano na siya ang jealousy nga natilin ari diri. Okay. Ginapang butong nila light material kini ang balay daw nga kung sa dinito doon nila naginalinan sang kalayo. Himo gid siya sa may light material Action Eric, no? Kita mo ginatindugan sa buong diri sa mga pila ka mga bombero, mga nagkarasunog na ni mga balay Action Eric, no? Okay. Ining balay naman nga to story diri nga puluyan, magpaglili ko sulod, why gid may nabilin nga wala pa na ulamit, no? Kining sunog Action Eric. Ining balay ng Isayaw sa tupas sa nasunugan na narumpag. Action Eric? Narumpag na kung nasunog ba nang sa tupas sa nasunugan? Narumpag ni? Narumpag. Two-story. Action Eric nga balay, no? Amo na nga rumpag. Ano naman may kahoy na nagabalabag sa dalan, ano naman? Action Eric? Ano kahoy da kung anong gabalabag sa dalan da? Kaho. Hindi ni mga kahoy ni mga debris pala. Alis na sunog dari Action Eric. Ang ilang nagkasara dala. Ipakita man ang video mo na kayo. Ano naman? Aktop yan ha? Ano naman? Aktop na? Ano ni ng second floor? Narosdak? Oo, narosdak. Okay. Ano to? Nadagdag ka? Ang part. Ano to? Bombero? Ito nadagdag ang bombero. Hindi, nag-nilokado. Gali susunod sa two-story ninyo malay din? Okay. Kasi dito malay din kaya mo na kayo. Balira na di sir? Two-story na. What's ringan ang second floor? Up and down? Tapos narosdak siya. Nalunay ang foundation, narosdak. Ilan isang kahoy. Kahoy. Tingala ko mga doon Ang na tawa, ang dari part. Inyo na balay, okay lang. Ano na dito ang part nila ni Valera? Ano nga part nga Ang balay na siyo, ang salon. kusina. Kusina? Oo. Sugod ang sunog. Pag nakikita niyo. Sa ila. Sa kusina, sir? Sa kusina nakita. So may nakagina, nagabukbo na. Oo. So kami medyo, lang kami diya sa sulod. So may nagabulig, nakagina bago nagabot ang bumbero. So pagkabot ang bumbero, ari na yung fire. Sa tupad balay na? Oo, nasa tupad balay na. Kay Eres, na pinitikin ni Valera. Sa Valera, oo. Ang ari na sino na din? Sir Balet. Rod John, ano? Rod John Cervales. Rod John Cervales. Okay, klaro. Si Rod John Cervales. Ma'am,
sa likod ko may balay pag ito nulamit o kung ila lang ang sakot. Ila naman ang nilo dyan, nandun na ila. Okay. Okay, ila. Rod John Cervales, amo nang clear dire. Nasunog? Ang nasunog nga balay. Kay Rodjon Becervales, nasunog na eh. Amo nang nasunog. Ang tupal sini kay amo ning kay Elsa Valera. Yes, kaya sa Ang kay, balay. ang kay Bilin Quadra, tupal bra na tupal man Hindi isla da. kay Bilen Padra nga balay. Ayun, ma'am. Rizero. Ila na ni Rod John sa Bilen. Mga Cervales. Ay, isa lang na siya. Oo, isa lang. Okay. Okay. May video ka to kayo, nasa nagkakalayo? Video. Diba, may nakita na tabi ko anong sitwasyon la kay ina. Sa samtang ining Gani ka ang balay ni Rodjon Cervales kay ni Bilin Quadra isa lang eh. isa lang naman. Isa lang. Isa lang ni. Okay. Sige, dinalaga na kami, be. Mga karon ha? Sige, sir. Sige, so director. Oo. Isa lang to kay Rodjon kay Bilin. Okay, so direct kay Bilin. Bilin Quadra kay Rodjon Cervales isa lang ni gini kabalaya. Isa lang kabalay. Ano nito ka? Ano naman ang ginagawa mo na video? Ano naman scene kung parlanes sa Scene. balay? Ha? Scene. Scene. Okay. O, top pala nila. Okay, dogin sakop kay isa ka isa ka lagyan da no? Oo, nagalakaw na siya kay nag-smooth ka ba? Sus, manang ka swerte kay tao da katindog. Gani, Ano ka tindog da basta napilpilan pa. Action na rek? Kaya ko lang ko basta pagkatapos ito kami tindog da basta napilpilan pa. Gani, amo man, especially kay nasa sinako-sako diri sila. Oo. Amo ginang isa diri nila ka balantayan action na rek, no? Ati, hindi man naguro budlay kwaon mo na guro no? Hindi man ako dila ni kay ang matabo sinidre. Ikon i-mapping nila kay clearing action na rek. Kwaon din nila ang mga gamit sinidre, no? Gani. Para makita nila ang sitwasyon. Kulato na to ng mga bombero, ginapakisutan nila ang atot sang balay. Kag ang ining mga na balay mismo, no, sinini ni Valera action na reka. Para wala na may mga kalayo pa o kung may baga kabi sa sulod action reka. Si Sir Labansawan sang BFP Bacolod ang nagatandak na diri sang investigation. Ay sa karon ang ila diri latest investigation, no? Right. Action na reka. May tagiya diri ari tagiya kabalay. Ari di sa kare tagiya puloy an mismo action na reka. Sino na si Valera kung si Cervales? Valera. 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 Yan ni Elsa. Elsa Valera. Action na reka, no? Ang ilang time of call is 5:15 p.m. Probably they declared out. Check na ito na oras. Kaya may info is 5:22. Mas nandito is 5:21 key action Eric, no? Check na ito na rin. Basi makakuha na ito sa pagpayag mismo. Ining tag-iyas sang balay. Kung ano din tabo kay na. Kaya parang niya puloyan upos gire ako signa na tagad ko may baligyan ng gilisubangan ang sa pasad and then sa likod. Sai mo ni balay? O sa iloy mo. Okay. Iyak ka na ay gali. Jan? Action na rin? May info nga tinutdan sa likod balay na kuno? Amo na ang kina-check din nila kay ligwa ang likod sang balay. May tinutdan na ako sa likod sang balay. Kay actually ang likod dito nakita nila na nagsugod ang kalayo. Ati posible may nagtutod guro naman. Kaya matulungan ba kay ka mga residente diri kita nila ya sa likod sang balay dampi nagabaga na. And then, sa likod balay ni Valera. Ni Valera. Okay. Kaya ang info may nagtutod eh. Oo, just information pa lang, no? Pero confirm natin karon kung ano doon sa nilari ang updated, no? Action, Eric. Damo ko pagli pamalay dagli, no? Damo pa masak ako bala ko may di ladder. Ano naman ko di Saka. Matalsa naman ko di kataklas saray. Pero halong ka mang saka ka sa ladder basta makadownload ka. Okay. May aripili sa kabalay nga doon na ulamid pag ito. Mga tatlo kiniguro. Partially na nag-check. Action, Eric, no? Ang information nga ang tagiya kuno kabalay na nagtutod ka ng lakat dayon. Nanutod siya. Oo.
Nanutod siya, pero naglakat siya dayon. Siguro, was kabalo, sige gali makot sang kalayo gali. Gani, sige gali, May talaga makita mo si Valera, ka mapamangkot kung matuod nga nagpanutod. Sa una, no? Gani. Amo nang i-confirm na kung karon dre action Eric, no? Kung ano dre ang update. Ayo, sabi ko massive lang update si Sir Legaspi, makrute si Farmer Sir Legaspi. Gana inikit-ikit lang mga balay gali daw. Oo, actually, medyo distansya ako kay kapalayo ko sa mga tao kay para matulog sa social distancing. Correct. Palayo ko din sa ilalay kay ano naman din ka pinunsok yung iba, no? May mga kahoy pa nakalatumba na. Oo. Ang mga problema, kinalabot bala ang kable ng kuryente. Brown out kinata sa ila, hindi mo na pasigaw dali-dali. Hindi dali-dali nila nga. Laban-laban na daguro, ang puro ka mahinang pano na daguro, madulom, niligom-dulom na karo sa gabi. Mahimo, gini. Kaya may mga linya dari sa kuryente nga nalabot. Kaya nagkaraotod, no? Hindi mo na pwede ni mo ma-on to kaya basi magkarab-karab ka ba surog mo ni wata. Amo kinaksan na rin ka. Kadamo tao, galito sa imo video live mo. Oo. Maayo kami ka-action-an, basi mo tawangan nila caption kay kadawa ko ng FB Live mo, kinautod ato ng FB Live kay na. Gani. Araman si Action An, nag-monitor sa News Center, Oo. May balay pag rin na ulamid partially? May already partially. Two-story man nga balay. Partially damaged Action Eric, no? Okay. Check sabi, anay, kung ano diri ang ila diri nga latest investigation. Siya na yung sunog. Bumayo na nga swerte kay na kontrola ng kalayo. Gani. Naglakat siya, sister. Sino si Legaspi? Oo. Si Legaspi do ka alop nga tao, no? Do ka Gani. na? Narin sir Poblio po May so na si yan. Proteña, so na kay kabarakaw to ka naga kuanda niya ka pabalo des publiko kay trip pa interview dayon. Oo, may simpo kito siya nagata sa lugar. Subong gusto nagpalayo. Ay mas wala pa sa details, kinakompleto yung panayin si Tali. Ti abot na ng follow up sa to sang suno mo to kapon sa Neptune kung anong developments to. Gani option na rin. Ang tagiya sang balay action Eric strike na ba yung babae? Siya rin ko na tagiya sa balay kid mo. Si Valera. Oo. I-check kami Valera kung tuod ba na panutod sa? Ano tabok kayo na ha? Ay, may mga kinagkaon ko sa spaghetti sa buwa. Ay, gusto lang pa na naog. Kalin kalin? Ano nga yun, nagkantama ako sa spaghetti sa buwa, no? Oo. Kasi rin ko kami malibot ko kay gaaso, palit siya, halin sa may likod. Kagina sa hapon yun, may feeding sa basketbulan. Sinakaon pa kami ni nanay, wala pa, Sinakapulit ni nanay, nagkaon ako. Nagkaon sa spaghetti, gulpi lang sa may mga kalayo. Pero may nanutod sa likod ako? Ay, di ko halin ng aso, no? Di ko halin ng aso. Pero pagkalin nyo na wala makumagin luto? Wala na ko ang tigang kay ang tamaw, nagwa lang ko sa sapad balay. Basta nanutod siya, way man? Panahon, way na ko nagtigang. Wala ka ba nakapanutod? Way, ganun sa ako ng lighter. Way, pinanutod yan. Oo. Amo na pero kibot ka lang sa likod malahin nyo, gaso. Oo, gaso na. Masulod pa ko sa nito, na kanigugkarad ng kalay. Wala ka may nabili niya kantila na? Ang kandila, ang lighter, kuya, sa ako na. Kandila, kuya, gabi, patay ko man to. Oo. May kandila, kuya, gabi, kinag-brand out, kuya, kuman nasindihan. Wala man na yun, wala ka may nakasaksak? Nakasaksak na, ang dire lang ginang nakasaksak na kurinti. Kung may nagsaksak na sa Kung hindi man siya nanutod, basta nanutod sa palbalay ka? Kurinti nga ang amon. Ang amon na kurinti, ginkabot ko yung electric fan kag ang electric fan kag TV. Ang sa electric fan naman kag amon ko ginkabot kung hindi nabili ng gibing nga saksakan. Ang dire lang sa tupad balay. Okay, pero na yun, may nag-basi mo nga kakina, may nakapanutod sa likod ng tubi. Wala na. Wala na, sinanong May ligwa, hindi abisan lain. May ligwa pa to na o wala na. Dikit na lang git nga balay. Dikit na hindi balay. Kitanay lang ginangamang balay mo. Hindi kitanay lang. Ano ko nung si Mo, din ko nung nagsugod git sa kusina. Sa kusina, nakita ko yung aso na kay nagkaon ko spaghetti. Ginano. Sa bagol, kailang yan na nagano ko nga Basta kung may ka nagkaang spaghetti, basta may pa ito masunog. Oo, natulog pa na yung akong baby. Wala ko na nakita lang niya. Halit kitong spaghetti mo. Ay, nagkaon sa balay na mong kanon.
Why na ko paglakas ni banawon, why na ko nagsimagtigon. So, ang sinili lang hapon. Isa sinin na lang nakibot na ko yung usok ng kalayo. Yung mga salbar ko naman. Why git? Buti bike naman, pati server naman, wala din. Server sang e-bike. Pati ko stable sa amon na e-bike. Wala din kami may nakuha na bayo niya. Ay masaka, pakatanda yan, nung nakanagagkaran ng kalayo, ganilokok na. Bata mo na lang kinahuna mo. Oo, nakalang bata ko eh. Pilang bata naman, di lang bata. Ano na kungkong niya? Pwede sila? Pa dan sa pigre. Ilan din ka bulan, bata mo? Dua ka bulan. Ay, sus, gamay, pagaling ng bata na. Kaya man niya matatlo. Matatlo? Pwede sila 14. 3 years? Oo. Tatlo ka 3 tuig. years. Duwa pa lang ni katoy. Managduwa pala ka tuig. Sige, inaamo na lang gisalbar. Duwa na. Duwa pa lang ni. Gisalbar mo sa kayo na? Oo. Ay, nakain kami rin ang spaghetti ni nanay. Wala na ka ng balik sulod para Oo, why na. Nakuha ko tanis ang gamit. Ito naman na kayo na gano'n ng kalayo. Plastic lang gigali na eh. Oo, gasig lang din. Oo. Ano ngalan mo kanina? Ami, basit. Ha? Ami, Ami ano? basit. Si Elsa, niya mo nanay mo ni? Oo, unang ugangan ko lang. Elsa Valera. Valera. Okay. Sino na dyan? Ang ngalan niya? Ami, ano kanina? Batit. Abatis. Ami Abatis. Sila nito? Ha? Batit. Abatis. Sila nito mo ni? Kain ka. 30. Ami Batis. Aksonary ka mo ni. Ami Abasi? Batis. B-A-T-I-S. B-I? B-A. B-A. Abas. Batis. Badis. Batis. Basis. Batis na. Oo. Ami Batis. Actually, 30 years old. Ami Basis. Batis. Okay. Amo ni ang ano mismo, no? Isa sa mga nakakita man sining sunog ang sa pinagdamang hapon action na Erika. Anyway, kung nato diri makitaan sa area mismo siniman ng mga tunion nagakandak na sa mapping operation ang BFP o Bureau of Fire Protection Bacolod Action Erika. Ang dugang detalye dito na pagdutan ni update sa mga alas sa mga persona ang nasunugan. Kag kung nagdisposisyon karon diri ka barangay sa Ilay para magamit sa temporary shelter action Erika. Sige. Ila po natin karon ang opisyalis ng barangay na si Kapitan Parlana. Flash report gikan sa patrol ang tagibot sa Bacolod Action John Diaz. Sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Salamat kay Aksyon John Diaz, reporting live dira sa Purok, Mahinampanon, Barangay 23. Balay sang pamilya ni Ami Abasis kag Rodjon Cervales. May mga porsyon nila sa balay nga nagkalasunog man pero partially labot lang urusang kalayo bara. Ang cause of damage kag ang ginhalinan sang sunog inapa ang gina-establish sa aton sini nga mga arson investigator. May kulo kompleto na karon nga accounts kay detalye sa final report section dyan sa programa ni karon ni Action Brian Morden ang Action Firing Line. Magabalik ang inyo siriga para tutunan Action Report after edition Martes ka presentation pagkatapos lang sa ato importante dugang pa nga mga pahibalo. This new sponsorship is brought to you by Vino Colaco, lakas sa magandang bukas. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan,
Ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago ka turukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site
ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon, ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara sa Vida Vaccination. Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara sa Vida Vaccination. Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito. Maari lang itong magbigay ng proteksyon sa atin kung sila ay authentic o galing sa totoong manufacturer at kung sila ay naitra-transport o nahahatid mula factory hanggang vaccination site sa tamang temperatura. Hindi pwedeng masyadong mainit o masyadong malamig. Kung hindi, pwedeng masira ang bakuna at hindi na ito magiging epektibo. Bagkus, pwede pa itong makasama sa ating kalusugan. Kaya naman, siguraduhin natin na ang bakunang iyong matatanggap ay nagmula sa lehitimong manufacturers at naihatid sa tamang temperatura. Tara sa Vida Vaccination. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho. Nasaan ang aksyon? Naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Mayong gabi dira kay Eva kag Joel Sangko and Kids ang Jigs Marketing. Kay Ebony Butcher dira mayong hapon gid. Kay Toto Sam Villarin kag kay Madam Vanessa Mayo. Salamat gid sa imo sining bulig sa aton sining community pantry. Action Report Afternoon Edition Martes nga presentation magatakop ini temporaryo balik ini buwas. Opo diri sa aton nga mga patrol la unit reporters in action nga napalagad karon nga hapon. Action John Diaz back to back kay action Papang Nixon Tahom. Aton nga piloto sa Patrol 2. Ang balita ni Action Dale Salazar sa New Government Center. Karon na lang sa Action Firing Line with Action Brian Morden. Opo man sa aton nga technical partner diri sa Studio A si Broadcast Engineer Nelmar Madera. Opo diri sa aton nga IT expert Sir Elway Dutilios. Sa Transmitter Control Tower sa Barangay Tanaw Siral Sagbago si Broadcast Engineer Bernie Villacanas. Ang Batang Suay. Kay Sermon Lopez na mayong hapon gida. Kag kay Toto Bing Manoho. Bing Manoho ga monitor gid sa aton.
gatawag sa aton, hindi ko sa ma-accommodate kay on air kita eh. Pero na-pick up naman ang balita nga ihatakon tani dito to Bing Manoho. Kay Sermon Lopez, again, may hapon dira, no? Kita ko sa Action Night Patrol, ha? Last 12:30, tapos daw alas 11. Sa ngalan ni Loverboy, Action Marlon Hinebaya. Ako naman si Action Eric Bagbaro, nagasaling salamat, kid, sa inyong pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio.